Everyone, welcome back to our YouTube channel. It's Kuyskiko, and today gagawa na naman tayo ng bagong makeup review. Balik tayo sa paggawa ng makeup review. Actually, na-film ko na to, kaya lang for some reason, paglagay ko sa computer ko, walang audio. So, I'm doing this for the second time. Padala sa akin ang Banidoso ng PR package that includes 1 eyebrow soap and 2 lip and cheek tints. So, kung gusto nyo makita kung paano mas maging bushier yung brows nyo and kung anong performance ng mga lip and cheek tints na to, just please keep on watching. To save time, I already put foundation on. Hindi pa ako naglalagay ng blush and all kasi papakita ko sa inyo paano gawin yung eyebrows na to. So, ito yung kanilang PR package na pinadala. Meron lang dito yung name ko, tapos picture, tapos Banidoso. Andito rin yung Facebook account nila and yung kanilang IG account. So, ilink ko na lang sa baba where to find them. Nakalagay lang dito, thank you for your amazing support for Banidoso. Banidoso is a small online business that hopes to add more flavor by removing the taboo notion that makeup is limited only for women, as beauty is about style and it knows no gender. Our products are thoroughly crafted to ensure the customers, especially men, will get quality products which will add them confidence and make them feel good about themselves. Our crafts are vegan, paraben-free, cruelty-free, 100% handmade, and can be used by any skin color and any skin type. Banidoso is 100% safe. So yun. Natutuwa lang ko kasi itong specific local brand na to is catered actually for men. Although ako rin naman, believer din naman ako na makeup has no gender and makeup has no rules. Meron lang tayong mga guidelines na pwede nating sundan, but you can actually use makeup however you want to use them. So 2020 na, and I think it's about time na open-minded na rin ang mga brands in catering makeup not just for women but also for men. Natuwa ako sa Banidoso kasi it's very neutral yung kanilang packaging and it's not intimidating na gamitin ng mga metrosexual or kagaya ko na nasa part ng LGBTQ community. And yun, ito yung kanilang brow soap. It has 50 grams and it's in clear soap. Ito yung mismong edge niya. Yan. So, puno siya. And this one costs 199 pesos. Tapos, ito, kanilang lip and cheek tints, meron pa lang silang dalawang shades ngayon. And this one costs 99 pesos each. So, lilink ko lang sa baba kung saan nyo siya pwedeng bilhin. When it comes sa eyebrow soap naman, ako kasi, masyado na ako sanay gumamit ng eyebrow mascara, brow gel, eyebrow powders, eyebrow pencil. Depende din talaga sa mood ko. Minsan gusto ko ng makapal na eyebrows. Minsan gusto ko medyo natural eyebrows lang. Minsan gusto ko naman yung plakadong eyebrows. And it's really up to your preference kung ano yung gusto nyong gawin sa eyebrows nyo, no? Pero kasi, pag medyo baguhin ka pa lang sa makeup and magta-try ka pa lang ng mga bagong makeup, medyo intimidating or nakakatakot gumamit ng mga ibang products na to. I would say na practice makes perfect talaga. Anyway, makeup lang naman siya. If you don't like the results, you can just wash it off and then try again the next day until makita mo kung ano talaga yung best na pwede mong gawin sa mukha mo when it comes to your makeup. For example, ako, I already have my eyebrows microbladed kaya hindi na ako masyadong namamroblema pagdating sa eyebrows. Pero may mga days pa rin na gusto ko medyo groomed pa siya, medyo plakado pa siya, medyo makapal pa siya. Pero ito, okay na sa akin ito paglalabas ako, pag madalian lang, polvo lang, lip and cheek tint lang, tas okay na. Yun, kasi ang standard ngayon or trend ngayon sa makeup, if your eyebrows are thicker, mas younger looking, and mas na-frame niya yung face mo. So, depende pa rin talaga sa'yo. I'll zoom you in and we'll start with the tutorial. So, yan yung eyebrows ko ngayon. As you can see, define siya. Medyo nagbabalat lang. Ayan. Pero, let's do this. All you have to do is, yung pag binili nyo siya, meron na siyang dalawang spooling kasama. It's very essential for eyebrow soaps to have spoolie kasi ito yung magmamaneuver ng eyebrows nyo kung paano nyo siya gustong direction dalhin. So ako, ito siya, pag nabili siya, pero ako kasi binibend ko siya, parang ganyan. Para lang mas madali akong mag-eyebrows. One suggestion na gusto kong i-advise sa inyo when you're doing eyebrow soaps, avoid your eyebrows na magkaroon ng foundation, concealer, or whatsoever. Kasi may tendency na sumama yung eyebrow soap dun sa pigment ng concealer or foundation nyo, magkakaroon ng parang pasty texture and magkakaroon ng parang clump. So, avoid nyo na lang muna yan if you're using eyebrow soap. Gagawin lang natin, yan, medyo gamit na siya, yan, no? Yung mga
may mga streaks na lang ganito kasi tinry ko na nga siya ng isang araw. Kaya lang walang audio talaga. Gusto kong gawin man ng voiceover pero hindi pa rin siya mag-work. Anyway, so babasahin ko lang siya. Kuha ka lang ng kahit na anong pang-spray o kaya eye drops. Kahit konting-konti lang, ganyan lang gagawin. Babasa lang yung pinaka-surface. Tapos, swirl it around until magkaroon siya ng ganitong spoolie mo. Okay. So, once that's done, tayo natin dito sa eyebrow na to. Okay. Tapos na. Kita nyo, yun lang yung ginamit ko. Walang ibang other pigment pero na-groom niya na yung eyebrows ko. Pwede nyo nang iwanan ng ganyan. Yung eyebrows nyo parang nag-brow gel ka lang. Pero, pwede pang mas mataas pa dyan. Or mas nakaset pa dito. All you have to do is mag-intay ka ng konti for it to dry. Tapos, use your fingers to flat it out. Ito na yung mga parang pang-editorial na yung parang pang yung mga nakikita nyo na sa mga artista na nakataas yung eyebrows. So ayan, medyo extreme na siya pero yan yung pwede mangyari sa eyebrows nyo. Kung hindi ka naka-microblade, kahit manipis yung eyebrows mo, nasi-separate niya yung eyebrows mo and you can place it upwards or in this diagonal angle para mas bushier siyang tingnan. Okay, isa pa, kung medyo basa pa yung container nyo, pwedeng di nyo na-sprayan pero ako, sprayan ko lang siya ulit. Tapos, swirl it around. Meron ng ganyan. Kabila naman. So, parang kang nagsispray net sa kilay mo, setting it in place, and yun, zoom out ko lang ngayon ng konti. So, yan na siya. If I were to do this on my own, lalagyan ko na lang ng konting-konti pang mga hair-like strokes. Yung mga... Pero kung gusto niyo talaga ng natural looking, pwedeng hindi niyo na i-fill in yung mga space para mas hindi halatang naka-eyebrow products kayo. Yeah. Actually, gusto ko siya kasi naset niyo na yung brows mo tsaka pag naka-mask ka, mas makapal siya tingnan. Okay. We're done with the brow soap. Let's proceed naman dun sa kanilang lip and cheek tints. We have here two shades, Envy and Bliss. Hindi nakalagay dito kung ilang ml, pero yan yung siya. About, I guess, 2.5 inches yung size niya. Okay, let's start with Envy. Swatch ko siya muna dito. Ito na yung gusto kong shade agad nung una ko siyang ni-review. And Bliss. Yung Bliss kasi, it's gonna be good for those days na gusto mo na medyo sun-kissed look kasi orange siya. It's gonna give you a lot of warmth. Itong shade na to, which is Bliss nga, sobrang swak nito if you're moreno. Hindi siya overwhelming pag sa moreno mo siya nilagay. Magiging parang ano lang siya, natural flushed look. And ito, ganito talaga yung mga shade na gusto ko ever since kasi gusto ko nga nag-gradient lip. So, gamitin natin siya for gradient lip. Yung ano muna, yung Bliss muna, itong medyo orangey brown shade. Pag naglalagay ako ng lip tint, laging yung center lang or yung rim lang. Tapos, I spread it around. Tapos, taas naman. This one is in the shade Bliss. Tingnan natin naman siya when it comes sa cheeks. Dito lang maglalagay, konting-konti lang. Okay, so on top of my foundation, ayos pa rin siyang na-blend. Ito yung merong Bliss. Ito yung wala. Very natural lang siya. Let's proceed naman dun sa favorite shade ko, which is Envy. Burahin ko lang to. Medyo nahirapan akong magbura kasi ayaw niyang matanggal yung pagkakastain. But that's a good thing kasi lip and cheek tint nga siya. So, Envy tayo. Yung medyo deeper red. Mas gusto ko talaga to. Ang lagi kong reference sa mga ganitong lip shade si Ayon kasi nakita ko yung mga post niya na ganito lagi yung parang ewan ko kung naturally pinkish yung kanyang lips pero medyo ganito yung vibe na nakikita ko sa mga post niya. And ako talaga gusto ko yung medyo vampy look. Kaya pagdating sa mga lip and cheek tints, mas binibili ko talaga yung mga deeper shades.
kasi nagle-lip contouring nga ako. If I were to choose between the two, I would choose the NV one. Eto nga. Lagay natin siya sa kabilang cheeks. Okay. So, NV, tapos Bliss. Mas gusto ko yung NV kasi mas tisoy tignan. Hindi ko lang alam kung nawawash out masyado ng camera. Pero, ayan. Mas natural sa akin sa skin tone ko. Yung NV. Gusto ko yung shade ng ganitong klaseng mga lip and cheek tints. Ayan. Oh, hindi na siya nabubura. Again, this one is 199 pesos. Yan. And this one is 99 pesos each. So, kung gusto nyo lang sobrang natural looking na makeup, I think sa panahon ngayon ng pandemic, importante yung eyebrows kasi yun na lang yung nakikita when you're wearing mask. Sa lip products naman, either use a matte lipstick para hindi siya mag-transfer or lip and cheek tints para hindi siya mag-transfer sa mga mask nyo. Kasi it's gonna leave a stain for a lot longer. Tapos, hindi pa siya masyadong nagre-require ng masyadong patch up. And, walang transfer. So, okay. Sana nagustuhan niyo yung buong review. If you're not subscribed yet, please do so I can continue making these kind of videos. My social media accounts will be linked down below and here's a screen. If you have any other requests, feel free to DM me or comment it down para magawa natin ang paraan. I'll see you guys soon. Thank you guys for watching and God bless. Bye!